So, ayun guys, nakauwi ko lang. So, ngayon lang ako makakapag-unbox din ng mga pinamili ko. So, I think ito ata yung first na gagawa ko ng unboxing video. Yung unbox natin is, ito na lang. LV. Bumibili lang ako ng mga luxury items kapag stress ako or pag pupunta ako ng Manila. Kaya iniiwasan ko talaga pumunta ng Manila kasi nauubos pera ko at iniiwasan ko maging stress. Kaya huwag niyo akong pa-stressin, ha? Dali na, sinsa man ang bulak dali. Daghan lagi kayo ng bulak. Secret. Secret. So, wallet siya. Ayan. So nice. Ayan, diba? Ang ganda. Bagay sa nails ko. Yeah. Deserve ko naman to kasi pinaghirapan ko naman to. Grabe naman ako magtrabaho. Halos di na nga ako kumakain araw-araw eh. As in, hindi na ako kumakain, hindi na ako nakakatulog ng maayos. So, deserve ko naman yung mga pinamili ko. Kung maubos ng pera ko, deserve. Ang ganda nito. Ang ganda nito. Pahiram ako. It's okay, you can borrow naman. Hiraman lang mga kabi, guys. Na, Yes! Sardinas tayo isang buwan! Yes, ang ganda nito guys, promise. Ang ganda. Hello. Oh, tingnan din naman. Right? Ang ganda. Dati, pinapangarap ko lang to. Pili ko hindi ko mabibili ng mga ganito, ganon. Sabi ko sa sarili ko, hindi ako bibili ng ganito kasi ang mahal. Pero, na-realize ko na I think deserve ko naman bilhin yung mga gusto ko. Kasi pinaghirapan ko naman. Ako naman yung naghirap para ma-earn yung pambili ko. So, it's okay naman kasi ako naman magde-decide ko saan ko gagastusin yung pera ko, right? Sa mga magsasabi dyan na, puro kabili. Ano naman, pero ako naman po. Ako naman naghirap nito, hindi nga ako makain eh. Puro nga ako edit, di na nga ako natutulog. Di na nga ako nakakatulog. Next natin is Dior. And this is my first sleeper na binili ko sa Dior. Ang ganda. It's Hermes. I think this is perfume. Ayan, perfume siya. Bango. So, next is Hermes. So, perfume lang din siya. Pero yung scent na to is Amoy Baby. Para pag maaway ako ni Crush, Amoy Baby. Ay, hindi. biga na sad. Biga. Pero syempre, mas Amoy Baby pa din yung baby ko. Ay. So, ayan siya. Amoy Baby to. May baby talaga siya. Amoy baby ba? Hindi. Sabi niya, ito yung amoy baby. Ah, hindi ito. Ito yung amoy baby. Ito pala yung amoy baby, guys. Mali pala, mali. Ito yung expensive or elegant na amoy. Ito naman yung pang amoy baby pala. Mali. Hermes. So, this is sandal ata. So, in-unbox ko na siya lahat kasi kukunin ni mama yung box nito. Then, i-display niya dun sa baba. Diba? Ayan siya, guys. Very nice, diba? Yes, Hermes pa din. So, ayan siya. Sleepers pa din. Ayan, kulay white. So, thank you for watching my unboxing video. If na-boring kayo kasi walang chismis, so sa mga chismosa dyan, hindi nyo to tinapos, no? Kasi walang chismis. Tama, nakaka-chismis. Puro na lang kayo chismis, no? Huwag kayong pahalata na chismosa kayo. Huwag tayo pahalata na chismosa tayo, guys. Ito na, may chismis. Alam niyo ba?